Hey guys! Welcome back again sa aking channel. So it's me, Jome. So for today's video, gagawa tayo ng face mask. Kinuha ko itong face mask na to para pang protection sa COVID-19. Ipamimigay ko to sa mga family, relatives na malapit sa amin. Pero hindi lang face mask ang pag-protection natin. So dapat after natin lumabas, maghugas ng kamay at mag-alcohol. Okay? Pero ang pinaka-importante sa lahat, stay at home. Please keep safe. And tuturuan ko na kayo paano gumawa nito face mask. Para sa mask, etong ating mga kailangan. I-layout lang natin yung pattern dito sa retaso na tela natin. Etong neoprene na to, ginamit to sa ibang projects. I-pin lang natin yung ating pattern sa tela. Huwag kalimutan magdahan-dahan sa paggupit ng tela para hindi tayo magkamali. After ng neoprene, sunod naman natin yung cotton na fabric natin. Same lang din, i-layout lang natin yung ating pattern sa cotton. So, make sure na dapat dalawa yung nakat nyo per tela. Sa garter naman natin, magkakat tayo ng 9 inches na dalawa. Sa mga nakat natin na fabric kanina, ipipilang natin eto mga to sa gitna. Yung dalawa, pipin lang natin sila. Then after mapin, isuso lang natin dito. Tatahiin lang natin sila. After matahi, tatanggalin natin yung mga pins sa tela. Then, babalik rin lang natin to. So, yung nasa taas, ito yung harapan. Okay? Then, ipapatong lang natin yung brown na dapat nagkaharapan sila. Okay? So, nakikita nyo yung wrong side nung inyong tinahi. After nun, ipipin nyo lang yung sa taas at saka yung sa baba nung inyong tela. After mapin, ang gagawin nyo is itatahiin nyo na yan yung part na nilagay nyo ng pin. After natin tahiin yung ating side, gagawin na naman natin, ititrim natin yung mga excess thread. Then, ititrim natin yung excess na fabric. Pero wag na wag kayong magkakat dun sa may pinagtahian nyo, okay? Para hindi masira. So, saktong nasa edge lang. After that, balik naman natin yung mask. Ang gagawin nyo nyan,
after mabaliktad yung mask, itatap stitch nyo yung gilid nila. Okay? Sa bandang part na to, itatap stitch nyo sa taas at saka yung sa baba. After matap stitch, pwede nyo rin i-zigzag o i-edge yung bandang gilid nila. Kung meron kayong edge, pero pag wala, okay lang naman. Ngayon, na-attach naman natin yung ating garter. So, harap yung light brown, yung dark brown naman sa loob. So, magtatay tayo dito sa may bandang dark brown. Okay? So, attach lang natin yung garter sa dark brown. After natin matahi yung sa unang part ng garter, ifa-fold naman natin ng 1/2 inch para matago naman yung garters. Then, tatahiin lang natin sila. Repeat lang yung gagawin natin sa kabilang side ng ating mask. Gagawin lang natin kung ano ginawa natin dun sa kabilang side niya. And then, trim lang yung mga excess thread. Okay, so eto na yung finished product ng ating mask. So, yun nga yung video. So, sana may natutunan kayo sa video ngayon. So, gumawa pa ako ng dalawa, black at saka yung brown na ginawa natin kanina. Hope you like this video. Don't forget to subscribe and like. Comment rin kayo kung anong gusto nyo gagawin pa natin na sewing tutorial dyan. Bye!